Hello, nandito na naman po ako. Ang pag-uusapan natin, katulad pa rin ng dati, Constituent Assembly o Constitutional Convention ba ang tamang paraan para sa pag-aamenda ng ating saligang batas? Amendment ba o revision? Makinig po tayo. Alam niyo po, may bagong balita tayo sa panukalang pagbabago ng konstitusyon. Ilang taon na ba ho ang ating konstitusyon? Diba, from 1987 to today, mahigit na 35 years na ang ating saligang batas. Pero, ang pinag-uusapan, ano ba yung hindi na-enact o pinagpatibay ng Kongreso ang mga provision? Meron pong walo yan, nakakatuwa po at... ang isa po dyan, paulit-ulit na ng paglalagay ng panukalang batas. Yan po ang tinatawag na political dynasty. Pero wala naman po nagiging committee report o pumapasa sa third reading in both houses. No? So yun yung isa sa walo. Ang pangalawa ay yung usaping living wage. Opo, ngayon pinag-uusapan natin minimum wage. Pero actually, living wage na. Noong pang 1987, meron tayo Article 13, Section 3 na nagsasabi na kailangan magkaroon ng living wage. Kailangan i-define ng Kongreso. Pero hindi ho yan nagagawa. Ano pa yung pangatlo? Meron po tayo dyan yung utilization ng natural resources. Yung joint venture at ang presidente pwedeng pumasok sa isang agreement with a foreign-owned corporation para ma-develop. Ha? Dalawang provision tungkol sa pagmimina ng ating bansa. Ang isa pa po ay yung guarantee on foreign loans. Naalala nyo sa Maharlika, di ba yan po ang pinag-uusapan? Ano ba yan? May sovereign guarantee o wala? Tapos po, meron tayong tinatawag na Article 13, Section 18, ukol dun sa power to investigate ang mga karapatang pantao or human rights. At ang isa pa po ay yung tungkol sa historical and cultural heritage and resources. At ang higit sa lahat po ay yung right to health of the people and instill health consciousness among them. So, meron po tayong universal health care, pero hanggang ngayon, hindi pa napapasa katuparan yung universal health care. Bakit ko po sinabing may pagbabago? Ito pong nakaraang linggo, nakita po natin ang House of Representatives nag-pass ng resolution of both houses number 6. Bago po yung estilo ha. Dati, merong concurrent resolution. Ito kaagad ginawang both houses. Ibig pong sabihin yan, dinadala na ang Senado sa usapan. Ito pong panukalang batas na ito, nakapasa po ng second reading. At naglalayon na magkaroon ng hybrid. Ano ba yung hybrid? Nauuso ang hybrid. Dati po, tatlong paraan ang pagbabago ng konstitusyon. Isang constitutional assembly, ang mga congressman at senator ay magsasama-sama para baguhin ang ating saligang batas. Ang medyo malabo po doon, paano ba sila boboto? Yun nga pong magkakasama ba sila at 3/4 o magkakahiwalay? Mahirap po doon ang Senado dahil ilan lang po sila, 24. Samantalang ang House po, 350, 368 na almost. No? So makikita natin, napaka... Even yung pagbabago, parang sinadya na hindi klaruhin ng mga framers noon. Paano ba babaguhin? Okay. Meron po tayong Constituent Assembly, Constitutional Convention, yan po yung maghahalal sa bawat distrito ng ating bansa, ng ating kinatawan para sa usaping pagbabago ng saligang batas. At meron pong initiative and referendum. Ay, meron po yan, meron ng batas. Pero ano sabi ng Supreme Court? Ha? Yung pong batas na yan, IRA 6735. Pero ang sinabi ng Supreme Court, inadequate, incomplete, at cannot be used as an enabling law for people's initiative to amend the Constitution. So kahit na meron ng batas, hindi pa rin natin maisasagawa kasi napakahirap po kung titingnan nyo yung requirements ng batas. Ha? So many signatories per district, napakahirap po yun. So ngayon, nakakatuwa dahil kahit na sinabi ng Pangulo na hindi niya prioridad ang pagbabago ng saligang batas,
Nakita mo ang Senado through Senator Robin Padilla, nagtuloy-tuloy ng hearing. Nakita mo si Congressman Rufus Rodriguez sa House of Representatives, talagang tinutulak niya ho yung usapin na yan. Bakit po? Aba, ang sabi nga niya, sa 2023 Index of Economic Freedom Report, ang Pilipinas po ang third restrictive economy sa buong bansa at number one restrictive economy sa Asia. Inanguluhan po ni Congressman Rufus Rodriguez yung kanyang argument na talagang napapanahon na. Bakit po napapanahon? Alam po nyo, ang saligang batas dapat is a living constitution. It's a living agreement. Sa social contract theories, no? It's a living agreement between those who govern and those who are governed. Nag-a-agree sila na ito yung ating paglakbay bilang bayan. Ngayon, kung hindi po tayo mag-a-amend ang ating constitution, mahihirapan po tayong sumalo dun sa daloy ng development sa ibang bansa at kahit ho sa ating region. Pero po, alam nyo, ang nakakagulat dun sa nangyari, di meron pong resolution from both houses number 6 sa House of Representatives. Abay, ang kanila pong suggestion ay hybrid. 314 delegates, 251 to be elected at 63 to be appointed, sectoral. So, makikita po nyo doon, iba namang molde itong inintroduce ni Congressman Rufus Rodriguez. Pero po, ang medyo may problematic dyan dahil parang ang gusto niya ang mangyari ng paghahalal ng mga representative sa Constitutional Convention ay mangyari sa panahon ng paghalal natin ng Barangay Kapitan at SK. Yan po ay sa October 23. At binibigyan lamang po ng 60 to 90 days ang Constitutional Convention para gawin yung kanilang yung saligang batas. At ang sinasabi nila dyan, kailangan masubmit sa Presidente at sa both chambers ng Kongreso sa 30 July 2024. Abay, alam ba po nyo kung kailan ang filing ng inyong Certificate of Candidacy? Hindi po October 2024. So napakaliit, napakaliit na yung gagalawan natin para mabago ang konstitusyon. Again, iba po ang revision. Ang revision buong saligang batas. Samantalang ang amendment, isa-isang provision. Ang sabi nga, economic lang. So 8 lang yon. Pero, sabi nga ni Congressman Rufus Rodriguez, there is nothing that prevents the members of the Constitutional Convention to introduce other amendments. So talagang i-open yung gate. Alam po nyo, ang parliament natalo ng isang boto noong 1987. Isang boto lang po. Ako po, personal, pabor ako sa parliament. At uulitin po natin, no? Sa aming pong mga pag-aaral nun sa pahayag, makikita po natin, paglayo mo sa Metro Manila, pag-iba ng ramdam ng mga taong bayan. So pag-aralan po natin na maigi itong mga usaping ito. Salamat!